Magpo-fall yung aking eyelashes. Hello everyone! Welcome back sa ating channel guys. And today, lagi na lang ako nagme-makeup look, no? Pero alam nyo ba na yung hair ko ngayon ay, kaya ginupit ko yung buhok ko ngayon at naglagay ako ng bangs. I know, hindi siya perfect pero at least medyo okay din kaysa sa, alam mo yun, naging failed siya, di ba? So, ayan nga guys, before tayo gumawa ng videos, ano nga bang videos natin ngayon? So, gusto kong ipakita sa inyo yung aking everyday makeup look, kung paano ko siya ginagawa. And alam nyo guys, very simple lang ako sa aking everyday look. Parang wala lang nga kung tutuusin Pero, yun nga, ipapakita ko pa rin sa inyo guys kung paano ako mag everyday makeup look. So, let's proceed sa ating videos. Okay, so una-una kong gagawin ay, hindi ako gagamit ngayon ng foundation guys. Ang gagamitin ko ngayon ay ang Cushion, Unicorn Cushion in the shade N20. Ito siya. Kasi hindi naman tayo lalabas. So, ito yung gagamitin natin ngayon. Para natural lang yung ano niya, yung ating skin. Parang naglagay ka lang ng ano, 'di ba, ng konting foundation, hindi kaya yung baby cream. Alam mo 'yun, tapos ang ganda na ng effect sa iyo. Ang ganda ng ano na to, ng cushion na to, promise. Okay. Naninibago ako sa ano ko, sa bangs ko. So, ayan, yung ating cushion, and lagyan lang natin ng foundation, guys. Lagyan natin ng foundation para hindi ako mamaya, mag-oil up. Kapag nag-oil up ako, guys, sobrang napaka-uncomfortable. Para mas gusto kong gamitin yung sponge. Sponge lang gagamitin ko. Para dito sa powder. Mas gusto ko kasing gamitin yung yung sponge kasi ang pino ng finish niya. Dahil everyday makeup lang to guys, hindi ito yung full glam ha. Yung simple lang talaga siya. Yung para mawala lang yung ating mga eye bags ng konti. Tsaka pag nasa bahay ako guys, hindi ako nagko-concealer. So, ayan. And then, magkilay lang tayo. What? Ang gagamitin kong pangkilay. Itong next duo. Light brown. Ang gagamitin kong eyeliner today ay itong Careline Graph Ink Liner. Black color. Yung aking eyeliner kasi parang napasobra ako ng wing. It should be hindi winning. Kita
Tingnan nyo, sobrang black na itong eyeliner na to, grabe. Tagal na wala sa bag ko nito. Ngayon ko lang siya ulit nakita. Then, ang gagamitin natin sa ating eyeshadow ay itong Speaks G na Mellow Tint in the shade Red. Lagay ko lang dito sa aking fingers, konting-konti lang. Okay. That's it. Ang gagamitin nating eyelashes ay itong Miniso. There you go. And ang gagamitin kong blush on ay ito ring Mellow Tint ni Speaks G. Yan. Ito namula, oh. Para siyang para siyang Mertiolet. Naalala ko yung Mertiolet ng bata pa ako. Ganito siya, tapos nilalagay sa kuko, 'di ba? Yung ginagamit sa pang-manicure. And then, ayan na siya, 'di ba? Kaganda talaga. Ay, etong lip tint na rin na to. Kasi ano to, guys? Cheek and lip tint. Pati ilagayan niya, oh. Yan, oh. Oh, 'di ba? Parang may Mertiolet talaga. Pero wala naman siyang lasa. Nakakakiliti sa bibig. Okay. And ibalik natin lagi dito sa lagayan. Ayan. Ayan. At ang isa kong gagawin dyan ay, teka, nag-ano yung ngipin ko. Ang isa kong gagawin dyan ay, papatungan natin siya ng ating paboritong lipstick. Ito yung Careline, ano ba to? Careline Matte Liquid na in the shade, paano ba to? Ba't yung iba, ang bilis pag sinabing ganyan, ang bilis na makita. Paano ba? Ayan. Ay, ano ba? Ayan. Basta yung shade niya, Gotta Go. Ayan. Gusto ko yung may nakikita kong parang reddish doon sa loob ng bibig ko. Parang ganun yung style niya. Oh,
nagpo-fall yung aking eyelashes. Nagpo-fall. Wait lang. Okay, so that's it. Yan yung ating look for today. Inayos ko lang kanina yung aking pilik mata, guys. So, ito yung usual na wala tayong contour masyado. So, ito yung usual na everyday look ko. Hindi masyadong glam, but nag-glow up tayo, 'di ba? Nag-tone up yung ating mukha at presentable na lumabas ng bahay, 'di ba? So, pero ngayon dahil hindi rin naman tayo makakalabas ng bahay, so dito lang tayo sa loob ng bahay, mag-relax habang, 'di ba? Ini-enjoy natin yung ating day for the rest of the day. Kumain, i-enjoy yung company ng family. So, 'di ba? Just be happy and alam nyo yon, i-enjoy na lang natin yung time na to para sa ating pamilya dahil i-ano na lang natin, i-pray na lang natin na tomorrow wala na yung ating nararanasan kung ano may nararanasan natin ngayon. So, again guys, ito yung ating look for today, ang ating everyday look. So, I hope na nagustuhan nyo yung aking videos for today and na-inspire kayo na gawin din tong look na to. And I hope makashare din kayo ng inyong mga comments and suggestions in the comment box section. And thank you guys again for watching and see you again on my next video. Bye!